So yan, hindi po walang kailan mama. Susunduin ko. Sino pa yung operahan, siya pa yung susundo sa kasama. Ma! Ma! Mama! Yung operahan na. Tulog ka pa rin. Mama! Yung operahan na. Ang tagal nyo. Si mama? Naliligo. Ngayon pa lang naliligo. Ay. Hirap na may ganitong sakit. At ayun nga po pala, linawin ko lang. Itong sakit ko hindi to almoranas. Para sa yung mga nagko-comment kasi dyan, almoranas daw to. Hindi to almoranas. Ano to? May bukol siya na lumobo ng gusto. Tapos parang nagnanana, kaya sobrang sakit. No, hindi to almoranas. So, antayin ko na lang to si mama para makapunta na kami sa hospital. Alright. Samahan nyo ng prayer. Pipilay-pilay. Siya nagcha-charity ngayon, siya i-charity. Pupunta kami sa ospital para magpa-check up. Para ka lang naman nagsasayaw eh. Aray ko. Ano, okay ka pa? Hindi mo akong makanin. Okay pa ba? Nakaupo ka. Video lang ito. So, yun po mga kabiyaya, mga kakuwela. So, hindi na lang na-video lahat. Pero, yun nga, nagpunta kami sa Taguig Bateros. At, tawag dito, pinaikot-ikot lang kami dun eh. Oo, kasi kailangan talaga ng schedule sa surgery. No? Ang kailangan dito kung gusto talagang matanggal to is private. Wala naman po kami sapat na pera para sa private ko to ilap to. Sobrang hirap na ako kasi hindi na ako halos makupo. Yung kabilang pet ko na ano na siya, maga na siya. Yung kabilang pisngi ng pet ko magana. At kapag nakahiga ako, kailangan iba-ibang posisyon kasi na sumasakit siya pag nasa isang posisyon lang. Kailangan gumalaw ka. So wala na rin ako masyadong tulog ilang araw na. Kasi kapag sumakit siya, halimbawa minsan tulog tayo, di ba, minsan tayo maibabagsak ko yung hita ko. Doon yung pinakamasakit na part na yun na pag natutulog ka. Tapos pag nakaupo naman ako, nahihirapan akong tumayo. Kailangan dahan-dahan ako bago makatayo. So ito yung pwesto ko kasi ito yung namamaga. Yung itong pisngi ng pet ko dito, ito yung namamaga na siya. Kaya ito na lang lagi yung
nakatanday sa inupuan ko. Tapos hirap din ako sa kapag dudumi naman ako, wala naman kaso wala naman, okay naman talaga sa puwerta. Hindi nga lang masakit kasi nga sobrang maga na siya, no? Sa mga nagsasabing almoranas, hindi po ganun. Wala pong yung puwerta ko, no? Okay na okay po. Ang problema po yung bukol, talagang namaga siya ng husto. Dati ganito lang siya kalaki, ngayon mas malaki pa. Tapos naapektuhan niya na yung kabilang pet ko. So sobrang sakit na talaga. May time na talagang parang, alam mo yun, yung parang kinukudkud yung laman. Sobrang hanggang ngayon nararamdaman ko. So magtitiis pa rin ako ng isang gabi. So bukas pupunta kami dito sa isa sa mga kilalang doktor. So private. Hindi naman totaling siya. Ano bang matatawag dun? Hindi ko alam kung private or ano siya. Basta check upin niya kasi yung sa kay Tito Oslek ganito rin yung nangyari, pero magkaiba kami. Yung sa kanya kasi pistol, sa akin iba eh. May tumubo kasing parang kulani, no? So yung kulani na yun, minsan kapag nasusobrahan ako sa paglalakad, nasusobrahan ako sa takbo, paglalakad, takbo, namamaga siya tapos puputok. So ngayon hindi siya pumuputok, lumalaki lang siya ng lumalaki at namamaga ng namamaga, kaya sobrang sakit. Sa totoo lang po talaga. Yan dito, yan, nakaganyan lang tayo. So hindi ko to binablog para kaawaan, no? Ang ginagawa ko to para alam niyo din, kasi baka magulat kayo na hindi ako makapag-vlog ng charity. So hindi ko naman to kagustuhan. So yan, kailangan ko muna ang igalaw. At sakit. Naku po, kung kayo siguro nasa kondisyon ko na to, isusumpahan nyo, promise. Alam nyo, gusto ko nang ipatanggal, gusto ko nang ipa-opera, gusto ko nang mawala para lang makaginhawa ko. Kasi minsan, alam mo yun, yung dudumi ka, yun ang hirap sa akin pag dudumi ka, yung pagbuka ka. Siyempre bubuka ka kapag uupo ka sa bowl, diba? Kaya pagbuka ka dun, sobrang sakit. Tas siyempre may kantuhan yung inidoro natin. Kapag napaltama yung kanto nung kabilang pet, yung kabilang pisingin ng pet ko, namamaga, ay sobrang sakit. So yun, nagaling nga kami dun at schedule daw talaga. So iti-text pa yung surgery, yung doktor. So ang ginawa ko, umalis na lang ho kami. Naghanap kami ng iba pang ospital. Dito naman sa Vargas, dito naman sa malapit sa amin, hindi ka naman dyan nakasikasuhin agad pag hindi ka yung 50-50 talaga. So pipila ka pa rin. Hindi ko na po talaga kayang pumila, guys, mga kabiyaya. Hindi ko kayang pumila, hindi ko kayang umupo ng matagal, hindi ko rin kayang tumayo ng matagal. Kailangan nakahiga. Yan, pwede pa yung ganito kasi wala naman masyadong sakit pa dito sa kabilang pet ko na to, no? So yung grabe hirap. Hindi ko alam bakit sa akin binigay ito eh. Wala naman akong ginagawang masama sa kapwa ko, no? Tayo pa nga minsan yung ginagawa ng masama, pero bakit ganito? Pero yun nga, siguro nagkataon lang. Tsaka yung pa pala, itong sakit ko na to, kuntil lang talaga to kasi nga tumataba ako. So nagkakaroon ako ng kuntil. So binaliwala ko siya doon kasi nga kuntil lang siya. Sabi ko, minsan nangangati. Kung nangangati, magugas ako, magsasabon ako. Siyempre, ako rin bilang lalaki at pawisin lagi, siguro doon ko rin ito nakuha, no? Kaya yun. Tapos siguro mga ilang taon na rin bago siya sumakit. Pero dati sumasakit, lang siya, namamagang konti, tas puputok, tas may lalabas ng mga dugo, no?
nilalabas ng mga, pasensya na kayo, pinanililipat-lipat ko pati kasi na yung mga kamay ko tsaka tuhod. Mabilis ng mga alay, tsaka baka maingay yung electric fan. Tapos yun nga, nitong nakaraan nag-exercise ako, nag-basketball ako. So doon siya talaga natagtag ng gusto nung nag-basketball ako. Tsaka nung feeding program pala, nararamdaman ko na siya nun. Alam nyo, hindi talaga yung likod yung masakit sa akin. Dito talaga nanggagaling yun sa puwet ko. Kasi alam niyo yung, ito yung puwerta ng puwet natin. Tapos andito siya banda. Oh. Yan, andito siya banda. So malayo siya, di ba? Kaya hindi siya masasabing almoranas. So yun dito, may buto dyan natin. Alam niya, may buto tayo dyan. Dyan siya tumubo. Saka sobrang sakit. Kaya hanggang spine, hanggang dito sa buto ng likod ko, ramdam ko at sa bewang ko. Tapos ngayon, pati na yung hita ko, masakit na. Kailangan kapag tawag dito, kapag tatayo ko, dahan-dahan. Kapag tatayo ako, kailangan iikot ko muna tong katawan ko, hindi yung rektang tayo, kasi pag rektang tayo parang binunutan ng bituka. Sobrang sakit yung rektang tayo. Kaya kailangan iikot muna ako. Pag iikot ako, luluhod, dadapa, tapos luluhod. Tapos dito ako kakapit. Yan, paunti-unti na tumatayo. Katulad ngayon na sobrang sakit niya talaga. Alam niyo lang, patawa-tawa lang ako minsan, pero ayoko naman kasi na indahin. Tutusin, hindi talaga ako maindahin sa sakit. Kaso ito, syempre tao lang tayo na masasaktan talaga. Kaya imbis na hindi ko siya iniinda, kaso napapansin ko talaga dahil sa sobrang sakit na, guys. Kaya yan. Minsan may mga nagtatanong sa akin sa chat, sabi niya, minsan tinawanan pa nga ako sa daw yan, dahil daw madumi yung kamay ko, tapos kinakamot ko. Hindi yung ganun. Kunti lang talaga to, na hindi ko alam ba't nagkaganito siya. Siguro na infection sa pawis nga siguro, dahil yung pawis ko din, ako rin po ay maasid, maano yung pawis ko. So minsan pag natutuyuan ako ng pawis, nagiging asin. Pero hindi ibig sabihin na hindi ako naliligo. O minsan nga 3 times a day ako maligo. Sadyang pawisan lang talaga tayo. So yun, bukas pupunta kami ng maaga kay dito yung pinag-check upan dati ni Tito Oslik. So yung kay Tito Oslik kasi nadala yun sa gamot, no? Kaya okay lang yung sa akin, kasi palagay ko hindi na ito madadala sa gamot. Kailangan talaga itong tanggalin na. Kailangan talaga itong operahan. So doon, si-check upin ako at malalaman ko doon, no, kung halimbawa na kaya niyang tanggalin. Pag kaya niyang tanggalin at kung magkano ipipresyo niya sa pag-opera, ayun yung kinakabahala ko, kasi tatutusin lang po talaga. Wala tayong, kasi yung mga pera na sponsor nilaan ko sa birthday ni nanay kahapon. So sabi ko, hindi ko naman kasi akalain na pagdating ng gabi bigla siyang umatake ng todo. Sobrang sakit at sobrang manamagana. Gawa ng siguro naglakad-lakad, kasi kahapon naglinis ako ng bahay. Sabi ko para pagpawisan, di ba? Para ma-exercise yung katawan, hindi lagi nakahiga. So doon siya nag-trigger ng todo. Kagabi hindi niya ako pinatulog, parang alam mo yung naghahapot ng nana. No, hanggang sa So yun, nagtanong-tanong din ako sa mga tao na may kilala silang doktor. Pero kapag private kasi, hindi kasi yan na nadadala sa sa mga PhilHealth, kung anong pwedeng pangpababa ng presyo, no? So yung sahod ko pa sa YouTube is 28 pa. Hindi ko na talaga kaya, kasi kapag sumakit po talaga siya, parang hindi talaga ako makahinga. Hindi talaga ako makahinga pag sumasakit siya. Kaya sabi ko, kailangan ko na itong may patanggal, kasi una hindi tayo makapag-charity, pangalawa hindi tayo makakilos ng maayos. Saka syempre natatakot din ako
baka lumala ng lumala kasi nga yung ano niya talagang ano na namamagaan na yung tawag dito yung kabilang pisngi ng puwet ko kasi doon talaga niya doon talaga sa puminteriya, no. So sana yung iba nga pinagtatawanan ako, sabi niya ano lang yan, almoranas dahil daw yan sa malakas kumain, yan katakawan ko daw ganun, pero okay lang naman, sige okay lang. Hindi nyo kasi nararamdaman yung nararamdaman kong hirap ngayon. So sana hindi ito mangyari sa inyo para hindi nyo para maisip nyo na ganun pala yung naramdaman ni Jane nung panahon na nagkaganito siya. So sana wag mangyari sa inyo yan. At ayun, sana ipag-pray nyo na rin din ako, sama nyo na ako sa pray ko na anong tawag dito na mawala na to. So sana mapatanggal na natin. Sobra grabe. Ito yung pinaka matinding sakit na naranasan ko. Kasi ito po, excuse po sa lahat ultimo po yung itlog ko medyo sumasakit na kasi konektado na ho lahat konektado na siya lahat, hindi ko, yung buto ko sa likod, yung itlog ko, yung puwet ko namamagana, kaya hindi ko na siya maiupo ng maayos, no, kaya sobrang hirap talaga, promise. At ayun, salamat at maraming salamat din po sa lahat ng sumusuporta at yung mga nalaman na nila, nagpaabot sila ng tulong sa akin. Thank you sa inyo. Kaya nandito naman lahat yun, iniipon ko in case na malaki yung babayaran ko sa ospital, private man or public. May magbubunot ako kasi yung tagal pa talaga ng sahod ko sa YouTube, tsaka yung sahod ko po sa YouTube para ho yan sa ganito, inuupahan kong bahay para sa pagkain namin. So nito ng kapatid ko, tatay ko, wala naman ibang magsusustento sa amin ako lang talaga, kaya kailangan ko talaga idaan siya sa mga PhilHealth or SWA o ano pang pwedeng para bumaba lang yung presyo ng pag-oopera nito, pagtanggal nito. So sana mawala na to kasi sobrang hirap talaga, grabe. Sa laki kong to, alam nyo, napapaiyak niya ako pag kumirot talaga siya. So ulitin ko, hindi siya almoranas at hindi din siya ang tinatawag na Kursila ba yan? Sabi ko kanina, nakalimutan ko. Yung katulad ng ititos, iba siya eh. Promise, iba talaga siya. Talagang parang biruin mo, bakit mamamaga yung kabilang puwet ko kung hindi na siya grabe. Kaya hindi ko na siya may upo man ako tagilid, pero pagtatayo ako talaga sobrang hirap, parang kinakalas, parang ginaganon yung buto ko sa likod, tsaka yung alam mo yung pigi natin, yung pigi doon malapit sa tumubo sa pigi, tama ba yung pigi, yung nasa anuhan ng puwet mo, kabilaan yung parang buto doon siya tumubo, sobrang sakit talaga. Sobrang nini. Sabi ko nga, bakit sa akin pa? Daming maasa sa akin. Pag natenga pag hindi ako paano na lang kami, diba? So yun, maraming salamat at update ko na lang po kayo kung ano man yung mga mangyari. Sama nyo na lang ako sa dasal nyo. Ingat kayo palagi at God bless po. Bye bye.